2026 Regional Science, Technology and Innovation Week umarangkada na sa Dagupan City. Para sa detalye kasama natin, Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Umarangkada na sa Dagupan City, Pangasinan ng 2026 Regional Science, Technology and Innovation Week Region 1 sa pamamagitan ng opening ceremony na isinagawa kahapon. Pinangunahan ito ng Department of Science and Technology o DOST, katuwang ang local government ng Dagupan City bilang host at iba't ibang universidad na sumusuporta sa inobasyon. Dinaluhan rin ito ng mga kawani mula sa iba't ibang LGU sa rehiyon. 3 araw na isasagawa ang aktibidad na tampok ang iba't ibang lokal na inobasyon, community-based technologies at research-driven solutions na makikinabang ang komunidad. Kasama sa programa ang technology exhibits kung saan ipinapakita ang mga lokal na teknolohiyang makatutulong sa komunidad. May interactive exhibits din sa unang araw kabilang ang earthquake simulation, flood simulation at planetarium na maaaring subukan ng mga mag-aaral. Binigyang diin ni Dagupan City Mayor Belen Fernandez ang kahalagahan ng pagpapaliwanag sa komunidad kung paano nakatutulong ang inobasyon para sa kaginhawaan at pangkaligtasang dahilan. The ring of the tsunami early warning device system. I-activate namin yun only for a few minutes for the people to understand ano ba yung in-install na tsunami early warning device. So, ang ibig sabihin nito, because these are interconnected, I think up to it's now. Once na meron signs of tsunami, so that would activate up to the city of Dagupan. And we have only a few minutes to run. That's why we are identifying the PHEC. That's why we're doing our training at the barangays with the CDRMC because it will be too late kung hindi mo sila turuan. I always say, ayaw nilang makinig because they won't believe na may ganun na mangyari. However, let them know when the time comes, they know what to do rather than giving it to us. May konting takot po kaysa wala. Hanggang bukas, February 18, 2026, isasagawa ang iba pang aktibidad tulad ng Robotech Cup at ang paglulunsad ng iHub sa isang Polytechnic College sa Lingayen. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.